po ang morning, mga seat Manila. number dyan po sa inyong health Dito tayo declaration ngayon form. sa Manila, nakalalapag lang. At Para ayun, sa mga land-based kausap na OFW, ipasalita na yung ang Coast letrang Guard. L at Ayun. 5 sa taas kanang may bahagi. Coast Guard. Again, sa mga land-based Ganito ang OFW, protocol ngayon sulat ang ng letrang paglapag. L at 5 At sa taas hindi ka kanang basta bahagi. makakababa ng airline. Sa mga sea-based OFWs, pakisulat ang letrang S as in Sierra sa taas kanang bahagi. Sa likod, manning agency at vessel name. Ano? Again, sa mga sea-based OFWs, isulat ang letrang S as in Sierra sa taas kanang bahagi. Sa likod, manning agency at vessel name. May instruction Sa mga non-OFWs, ng Coast mga Guard. hindi po OFWs, pakisulat ang Ito yung- letrang N as in November sa taas kanang bahagi. Again, sa mga non-OFWs, mga hindi OFWs, pakisulat ang letrang N as Dito in daw, November susulat na sa dito. taas kanang bahagi. Ito yung hinihingi na form. Guys, ang daming Ang form. Bureau Quarantine Actually, Officer ay ikot upang there are kolektahin 7 ang forms inyong health declaration form at that check ang we- inyong temperature. that we Pakitanggal po ang filled inyong mga up. face shields, eyeglasses, 3 small caps forms for a and while, o checking of temperature on 4 small forms and 3 POP. Ngayon po, ipapaliwanag ko sa inyo ang programa Tatlong malalaking forms. ng ating Ayan, gobyerno ngayong isa, pandemic. dalawa, Ang tatlo. Philippine government ay nagtatag ng isang interagency task force for emerging infectious diseases So lahat ito o guys, IATF. lahat ito pinilapan namin. Ayon po sa Omnibus Tapos Literacy yan, Guideline ng isa-isa. IATF, Pinilapan ang lahat ganito, po ng ganito mga ang uuwing pagbaba sa Pilipino at foreign national sa ating bansa airport ay sa kailangan Qatar. sumailalim sa isang mandatory quarantine period. Anong nilagay mo? OFW? Then, sa ika-anim na araw ng inyong quarantine period, Palagay po yung isusuot seat po number kayo natin sa dito sa Anong nilagay mo dito? sa quarantine facility. seat number At po palagay mananatili na po kayo sa hotel o quarantine facility. Seat number, at palagay po palabas seat ang number. resulta ng inyong swab test. Sa quarantine anong nilagay mo dito sa kanin? IATF protocols tulad na lamang nagbabawal po ang paglabas Sir, sa ang focus na kaya dito, sir. unless emergency. May mga Philippine Coast Guard personnel. Tapos dito sa likod, anong meron? Tayo kung kayo'y sumusunod sa protocols. Kung kayo po ay nag-violate Ano nakalagay sa likod? protocols ay maaari kayo umulit sa isa pang swab Anong test nakalagay sa likod? at ulitin ang inyong quarantine mula day 1. Land-based. Yung ano, Kaya po iniintindi po namin ang inyong operasyon habang kayo'y nasa quarantine. O, di ba? OFW. OFW. Para po sa mga land-based OFWs and sea-based OFWs na walang local running agency, ang Philippine government o OWA ang sasagot sa lahat ng expenses. Maglalagay ng O dito pag OFW na land-based. Meals, transportation expenses, hanggang sa makauwi po kayo sa kanya-kanya So, mga ganito- probinsya. Ano, nandito sila ngayon ng Pakipilaman po ang OWA form na ibibigay niyo po sa OWA Coast Help Guard. Desk pagkatapos ng Okay na, sir. immigration Good morning. Kanya ba yan? Tama? Sir, bawal po muna mag-ano. Okay. Sa mga land-based OFWs na meron, Ay, again, sa may mga land-based OFWs na meron akong kasama, ayun, Depende. kalupa. pakilagay sa OWA form Pero sa nagbabawal na ilan ang mag-video dependent. sa kanila. So, Sa tayo likod, na lang. pangalan ng inyong dependent. So, i-document lang natin yung mga kailangan pilapan. There are 7 forms, Para 4 naman po small sa forms, mga and civic 3 big OFWs forms. na mayroong local And, running agency, ang inyong kailangan yung local magdala ng running salamin agency pag ang mahina yung sasagot mata sa nyo lahat ng dahil expenses. hindi Mangyari lamang mahirap pumunta talaga ng basahin. Marina Health Desk pagkatapos ng Maliliit. immigration exit So, para po sa inyong quarantine facility medyo matagal assignment. parang examination. Medyo matagal ang pag-fill up. Marami Para siya. naman po sa mga At sobrang dami talaga. non-OFWs, ang Philippine Inabot Airlines ako ng nagbibigay isang sa oras inyo sa ng pag-fill up impormasyon kanina. at instruction pagkatapos ng aking Anyway, briefing. I'll update you soon guys. Kompleto lamang po ang inyong mga See you affidavits later. of undertaken. Yo, welcome back again to my channel. We are now disembarking the plane. And you can see
People are not excited to get out of the plane dahil wala silang sundo. Lahat kami walang sundo. Pupunta kami ngayon sa quarantine facility ng gobyerno. And that is the best experience I've ever had. Ibang-iba ang bakasyon ngayon. Hindi tulad dati na masaya, ngayon hindi. Daming Pilipino na. Thank you, ma'am. Ay, mabait na stewardess natin. Ilipat niya ako sa ano kasi kanina sa gitna ako ng 2 chicks. Ayan, pababa na kami guys. Ayan, ayan. Okay, see. Pababa na. Pababa na. PPE sa airport. Inabangan lahat tayo. Ready tayo basta-basta makakaalis. Dahil pag sinaway natin ang protocol, makukulong tayo. Makukulong tayo ng gobyerno. So kailangan sumunod sa batas. Sobrang bigat ng dala ko. Kapagod ko. Even though ganito ang nangyayari ngayon dahil sa COVID-19, masaya pa rin ang mga Pilipino na umuwi. Dahil siyempre nakarating kabalik sa sariling bansa, sariling bayan. Parang siyempre nakakaramdam pa rin tayo ng saya. Kaya paano? So ayun, ganito ang nangyayari dahil sa airlines, guys. Ayan, pauwi, papabalik, papalabas. Papalabas na rin namin dyan. Ito. So guys, update lang tayo. Pupunta na tayo ngayon sa baggage claim or ewan ko, mag-ano pa yata. Bago sa baggage claim, pupunta ng immigration. Immigration muna. Bigat ng dala ko. May laman na biryani rice. Oh my God. Ayan guys, Airlines. So ayan mga sumusundo sa atin, ayan.
Nano FW. Hello po. Hello. Hello. Land base. OFW sir, land Good morning, sir. Good morning. Land base po. Ayun. Mga mababait na mga frontliner. So, alright. Yo. Dito ang buhay ng isang OFW na pauwi sa Pilipinas. Para makikita nyo kung gaano kasaya ang makaapak sa sariling lupa kahit na may quarantine. Masarap. Masarap ang feeling, guys. My God, I hate this feeling. Oh my God. Good morning, sir. Morning po. Ayan, guys. Bababa tayo ito sa meeting ko. Ang daanan to. Yun. Immigration. Going to the immigration. This is the way. Yan ang immigration natin. Kulay pula. Kailangan natin ng kulay pula. Right. Kunin natin. Kulay pula. Ito po, sir, no? Arrival po. Passport and voting pass. Right. Yeah. Let's go. Let's go, let's go. Alright. Ito tayo sa immigration. Dito siya. Ito immigration natin. Ay, guys. Nakarating na si Kalupa. Kanyang lupa. Alright. Meron na rin tayong ganun, no? Katulad sa tayo. TV. Pero hindi yata ginagamit yun. Dahil kailangan marami kasing pinipirmahan ng mga dokumento. Maraming pinipilapan. So, dadaan sa immigration officer. Pasensya na guys, hinihingal ako kasi mabigat talaga yung dala kong bag sa likod. Ayan, no? May laman na 2 kilong cashew nuts. Saka 1 kilong biryani rice. Ayos na. Alright. So, immigration time. Dulo po, dulo. Hindi lang po, baba, ayaw na.
Immigration tayo ngayon. Morning, sir. Say hi to my vlog. Ay sir, bawal kasi. Ay, bawal po? Oh, sige, sige. Thank you. Okay, I'll shut off na.